Gusto niyo bang magpakasal dito sa Pilipinas? Pero hindi niyo alam kung paano? Ito ang aking guide, How to Get Married dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Kuya ng bayan, naging maaasahan kapag Ngayon, alam kong iisip nyo na baka simple lang magpakasal dito sa Pilipinas. Pupunta lang naman kayo sa church, magpapakasal, o pupunta lang kayo sa City Hall or magpakasal. Pero actually, may mga basic requirements yan bago kayo magpakasal. Ano ba ang mga kailangan nyo yung mga requirements bago kayo magpakasal? Well, first, ang kailangan nyo na pinaka-importante dyan ay marriage license. So, kailangan na valid ang inyong marriage license. Paano nyo makukuha yung marriage license na to? First, kailangan kayo pumunta sa Civil Registrar's Office ninyo, depende sa city or syudad na nakatira kayo, either spouse or either partner. Kung pwede kumuha dun sa Civil Registrar's Office niya na local, kailangan nyo kumuha ng marriage license application form or copies na yun, at kailangan both of you, ikaw at saka yung partner ninyo, ay kailangan i-fill up yung mga application na to. Kailangan nyo ng mga government ID card, residential address ninyo, birth or baptismal certificates of both applicants, community tax certificate or cedula, one ID photo of both applicants. If applicable, depende kung sa age ninyo, kailangan nyo rin ng consent of marriage of a person under age. 18 to 20 years old kayo, definitely kailangan nyo ng affidavit of parental consent. If 21 to 25 years old naman kayo, kailangan nyo rin ng affidavit of parental advice naman. Ngayon, kung widowed ka, or isa sa inyo ay widowed, kailangan nyo rin ng death certificate ng deceased spouse. After that, kailangan nyo rin ipakita na meron kayong attendance of pre-marriage counseling classes. So, normally, kailangan nyo mag-attend ng family planning seminar bago kayo makakuha ng marriage license. At kailangan nyo i-provide yung mga certificates from the Social Services Development Department and City Health Department. Minsan naman, pwede kayo naman kayo muna at mag-apply ng marriage license, pero dapat i-submit nyo to follow ang certificate na to na nag-attend kayo ng mga family planning seminar. So, meron rin compulsory waiting period before issuance of the marriage license. Bago nila i-issue yung marriage license ninyo, meron silang parang 10-day public announcement after submitting marriage application form ninyo, Civil Registrar. Ang tawag dito ay cooling off period of 10 consecutive days bago mangyari ang inyong marriage. Usually, kasi ina-announce nga nila, dalawang tao, yung mga pangalan nyo, ay gusto magpakasal, inaalam nila, baka mayroon na kayong ibang partner pala or ibang wedding or ibang asawa na pala, tago ninyo. Ina-announce nila, kung may alam, pwede lang i-bring up, may asawa na pala yung isang tao dyan at dapat bawal yung magpakasal at hindi kayo dapat pwede ibigay ng marriage license. After na meron na kayong marriage license, after ng cooling off period na yun at nasubmit nyo na lahat yun, affidavit of parental advice, usually ang may waiting period ka rin of parang 90 days or 120 days from the date of issue. Ang marriage license ninyo ay valid lang for 90 to 120 days lang, depende sa age ninyo. So, kung yun yung marriage license ninyo, that means in 3 months or 4 months, dapat magpakasal na kayo, either sa simbahan or sa city hall nyo. Or kung sino man ang pwedeng magpakasal sa inyo. Pag Katoliko naman kayo, kailangan nyo ng confirmation certificate or ang kumpil. Ganyan, 6 months validity. Kailangan nyo yan i-submit naman sa church ninyo. Depending sa simbahan na gusto nyong applyan or magpakasal, kailangan magsasubmit kayo ng mga documents na to 2 to 3 months before wedding date ninyo. Sa simbahan ninyo, kailangan nyo i-submit yung kumpil or confirmation certificate, ang latest copy of yung PSA birth certificate and certificate of no marriage or CENOMAR. Pwede nyo naman yan i-secure online kung nasa abroad kayo or punta kayo sa PSA or formerly ang NSO office. So, yung mga simbahan naman, i-accept naman yung mga certificates na to. Pero kailangan nga kayo mag-book sa simbahan ninyo at i-submit yung mga documents na to. Usually, mga 1 month before the wedding, may canonical interview kung sa simbahan nga ulit to. Kayo at saka yung partner ninyo, ay kakausapin kayo ng pare ng simbahan ninyo. Parang interview lang naman to. Tatanungin kayo, ba't kayo gusto magpakasal? Ano ba yung nakikita nyo mga responsibilidad niyo para sa kasal na to? At saka magiging buhay ninyo? Ano ba yung crown ng mga pamilya niyo? Kayo kakilala, mahal nyo bang sa isa't isa? At parang evaluation lang naman siya ng pare. Imagine nyo lang siya na job interview, pero yung trabaho na ina-applyan nyo ay magpakasal sa partner nyo. Tsaka yung nag-interview yung pare. After naman ng interview na yan, meron ng mga pre-Cana at saka marriage preparation seminar. Dahil nga, medyo seryoso ang simbahan tungkol sa marriage at saka pagkakasal, kasi lifelong commitment nga to, may mga 1 to 2 seminars usually depende sa simbahan ninyo na ibibigay sa couple para matuto kayo paano mag-resolve ng mga issues, paano kayo magpakasal, tsaka paano ba yung magiging future life ninyo together. So usually may mga topics ito including parenting, sexuality, family planning. So yun nga, may mga seminar nga na importante to bago kayo magpakasal sa simbahan. So usually every month naman to. Tapos yung simbahan rin, meron siyang tawag na marriage
BANS. BANNS. Similar to sa nag-apply ka sa wedding license ninyo. Na pag ready na kayo or nag-apply na kayo sa simbahan, i-announce rin ng simbahan at kailangan yung i-list down actually yung mga parish ninyo. Kung saan kayo ng simbahan na puntahan ninyo nung bata pa kayo hanggang naging adult na kayo. Kung saan yung mga simbahan na na-attend ninyo na. Dahil yung simbahan na in-apply ninyo, send nila dito sa mga simbahan na yun na yung dalawa magpapakasal at ipopost nila sa mga bulletin board at sa mga announcement nila para ma-check rin nila kung may kontra ba inyong kasal. Dahil either may kasal na kayo dati or may problema talaga yung isang tao dyan. So, part rin yan ng proseso ng simbahan. After that naman, kailangan nyo ng mga usually hiningi rin ng simbahan, list of mga ninong and ninang, mga entourage na kailangan nyo i-submit dito sa simbahan ninyo. Usually hiningi nila to a week before inyong kasal. After that, nasabit nyo nga yung marriage permit or senomar, dapat nyo ma-obtain nga. Tsaka, pag katoliko nga kayo, kailangan nyo rin ng confession usually few days or a week before the wedding. Para importante lang siya sa sakramento na to. At yung hihingi rin sila ng mga 2x2 ID pictures for you at saka yung future partner ninyo. Kailangan yung isubmit rin sa church para sa mga marriage band nga kasi popost nga nila yung mga pangalan ninyo at yung mga pictures ninyo. So aside from that, usually yung mga rest na kailangan nyo na lang ay mga permits para sa mga photographer at videographer, kailangan nyo lang isubmit sa simbahan. Kung nagawa nyo na lahat ito, ready na kayo para magpakasal dito sa Pilipinas. Sana naman nakatulong itong guide on how to get married dito sa Pilipinas. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan.